ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlang ang manlilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Good evening po sa bawat isa. It's Monday ulit. Yan. So malapit na po ang Pasko. Sino po excited na magpasko? Amen. Amen. So bago po tayo magpasko, tayo po muna ay aawit muli sa ating Panginoon. At tayo po muli ay magbibigay ng ating mga papuri, ating mga pagsamba sa ating Diyos na buhay. So basahin lang po natin ang isang passage sa ating pong mga Biblia sa awit, Psalms 28, yan, verse 6 to 9. Yan, sabi po dito, praise the Lord, for He has heard my cry for mercy. 7, the Lord is my strength and shield. I trust Him with all my heart. He helps me, and my heart is filled with joy. I burst out in songs of thanksgiving. Kaya po every Monday, di ba po, tayo po ay nagbibigay pasalamat, papuri sa ating Diyos dahil po sa mga araw, sa mga week na dumadaan po sa ating buhay, ay meron pong ginagawa ang Diyos sa ating mga buhay. Sa ating pong bawat panalangin, yan, alam natin na ang Diyos naririnig ang ating mga panalangin. Yan yung sa strength. Yan, sabi dito, the Lord is my strength and shield. So, yung lakas natin everyday, sa pagising natin sa umaga, may lakas tayo. Bigay po yan ng ating Panginoon. And then verse 8, the Lord gives His people strength. So, ayun nga po, yung lakas. He is a safe fortress for His anointed king. 9, save your people. Bless Israel, your special possession. Lead them like a shepherd and carry them in your arms forever. Amen? Kaya po sa gabi pong ito, muli tayo po ay magbibigay na ating pong mga pasasalamat. Ano ba yung laman ng puso mo ngayon na gusto mong ipasalamat sa Panginoon? Dahil yun nga, everyday may blessing siya, everyday may pagpapala ang Diyos sa ating buhay. Dahil hindi po papayag ang Diyos na hindi po niya tayo pagpapalain. Amen? Dahil everyday, ang kanya pong blessing, ang kanya pong pagpapala, ibinubuhos niya sa bawat isa po na nananampalataya sa kanya. Amen? Amen. Kaya po sa gabi pong ito, tayo po ay magpapasalamat, aawit sa ating Panginoon. Amen. Dapat lang naunahin mo siya sa lahat ng bagay. Ang kanyang katuwiran ay iyong isa pamuhay. Masdan mo ang mga ibon, di naghahasik o nag-ipon. Higit pa riyan ang pag-ibig sa'yo ng Panginoon. Pagpayag ang Diyos na di ka pagpalain. Pagpayag ang Diyos, di papayag ang Diyos na di ka pagpalain. Di papayag ang Diyos na di ka pagpalain. Di papayag ang Diyos na di ka pagpalain. Kung ikaw ay susunod, kung ikaw ay susunod, dapat lang naunahin mo siya sa lahat
lahat ng bagay. Ang kanyang katuwiran ay iyong isa pamuhay. Masdan mo ang mga ibon, naghahasik o nag-ipon. Higit pa riyan ang pag-ibig sa'yo ng Panginoon. Awitin natin di papayag, hindi papayag ang Diyos na di ka pagpalain. Di papayag ang Diyos na di ka pagpalain. Di papayag ang Diyos, di papayag ang Diyos na di ka pagpalain. Di papayag ang Diyos na di ka pagpalain. Kung ikaw ay susunod, kung ikaw ay susunod, kung ikaw ay susunod, masdan mo ang mga ibon, naghahasik o nag-ipon. Higit pa riyan ang pag-ibig sa'yo ng Panginoon. Di papayag ang Diyos na di ka pagpalain. Di papayag ang Diyos na di ka pagpalain. Di papayag ang Diyos, di papayag ang Diyos na di ka pagpalain. Di papayag ang Diyos na di ka pagpalain. Kung ikaw ay susunod, kung ikaw ay susunod, kung ikaw ay susunod, kung ikaw ay susunod. Yes, Lord. Salamat, Panginoon, sa rumaragasang pagpapala. Amen. Sinabi ng Diyos, aangat ang buhay ko. Sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Ako'y magsasaya, pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Di ko bibitawan ang lahat ng pangako niya. Muli pa, sinabi ng Diyos, sinabi ng Diyos, yes, aangat ang buhay ko. Sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Kaya't ako'y magsasaya, pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Di ko bibitawan ang lahat ng pangako niya. Dumaragas ang pagpapala, aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Hulaga, kanluran, timog silangan, saan man magpunta. Dumaragas ang pagpapala, aking nakamtan na. Muli pa, sinabi ng Diyos, sinabi ng Diyos, aangat ang buhay ko. Sinabi ng Diyos, sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Ako'y magsasaya, pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Di ko bibitawan ang lahat ng pangako niya. Maragas ang pagpapala, maragas ang pagpapala, aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Hula-hulaga, kanluran, timog silangan, saan man magpunta.
Rumaragas ang pagpapala, aking nakamtan na. Rumaragas ang pagpapala, aking naranasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Mula hilagang kanluran, imog silangan, saan man magpunta. Rumaragas ang pagpapala, aking nakamtan na. Muli pawitin natin. Rumaragas ang pagpapala, aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Mula hilaga, kanluran, imog silangan, saan man magpunta. Rumaragas ang pagpapala, aking nakamtan. Rumaragas ang pagpapala, aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Mula hilaga, kanluran, imog silangan, saan man magpunta. Rumaragas ang pagpapala, rumaragas ang pagpapala. Rumaragas ang pagpapala, aking nakamtan na. Yes, Lord! Salamat o Diyos! Sobra-sobra yung pag-ibig, Panginoon. Pipigil sa pagpupuri ng mga labi sa sobrang tuwa, sa sobrang saya. Di na papayag na mawala pa ang apoy sa puso ko. Kukulang sa kabutihan, pag-ibig mo'y aming natikman, aming nalasan. Yoko na sana, pero di na kaya ang apoy sa puso ko. Sobra-sobra, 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 sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig. Di nagkukulang sa kabutihan, pag-ibig mo'y aming natikman, aming nalasan. Yoko na sana, pero di na kaya ang apoy sa puso ko. Itin natin sobra-sobra, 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 sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang sobra-sobra, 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 sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Oh, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Muli ba? Sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya.
sobra, sobra, sobra ang biyaya niya. Sobra, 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 sobra ang pag-ibig niya. Sobra, sobra, sobra ang biyaya niya. Sobra, sobra, sobra ang pag-ibig niya. Sobra, sobra, sobra ang biyaya niya. Sobra, sobra, sobra ang pag-ibig niya. Oh, purihin natin ang Diyos. Sobra, sobra ang biyaya mo, Panginoon. Ang pag-ibig mo, aming Diyos. Purihin ka, purihin ka. Salamat, salamat, O Diyos. Salamat, salamat. Oh, amen, Panginoon. Maraming salamat, O Diyos. Tunay nga, Panginoon, na sobra-sobra ang pag-ibig mo, Panginoon. Sobra-sobra ang biyaya mo para sa bawat isa sa amin, Panginoon. Tunay nga na sinabi mo, Panginoon, na ang aming buhay ay sasagana. Mag-uumapaw, Panginoon, ang iyong pagpapala sa aming mga buhay. Salamat, salamat, O Diyos. Panginoon, sa gabi pong ito, patuloy kaming aawit, patuloy naming ialay aming mga buhay, aming mga puso, Panginoon, para sa iyo, O Diyos. Salamat, O Diyos. Panginoon, narito ang puso ko, sumasamo, inaalay ang pag-ibig ko. Gamitin mo ang buhay ko. Muli pa, awitin natin, Panginoon. Panginoon, narito ang puso ko, sumasamo, inaalay ang pag-ibig ko. Gamitin mo ang buhay ko. Pinupuri, sinasamba, kamangha-mangha, dakila ka, luluwalhati ang ngalan mo, Diyos. Hindi pa, Panginoon, Panginoon.
sinasamba, pinupuri, sinasamba, kamangha-mangha, dakila ka, luluwalhati ang ngalan mo, O Diyos. Hangad ng awit ay papurihan ka, o hangad ng aming puso, hangad ng puso ay maranasan ka, O Diyos, ay maranasan ka. Hangad ng awit, hangad ng awit ay papurihan ka, hangad ng puso, maranasan ka. Pinupuri, sinasamba, kamangha-mangha, dakila ka, luluwalhati ang ngalan mo, O Diyos. Pinupuri, sinasamba, kamangha-mangha, dakila ka, luluwalhati ang ngalan mo, O Diyos. Muli pa sabihin mo sa Panginoon, pinupuri, pinupuri, sinasamba, kamangha-mangha, dakila ka, O Diyos, luluwalhati ang ngalan mo, O Diyos. Hangad ng awit ay papurihan ka, hangad ng aming puso, hangad ng puso ay maranasan ka. Muli pa sabihin mo sa Panginoon, hangad ng awit, hangad ng awit ay purihin ka, ay papurihan ka, hangad ng puso ay maranasan ka. Pinupuri, sinasamba, nasamba, kamangha-mangha ka, O Diyos, kila ka, ang ngalan mo, O Diyos. Sa huling pagkakataon, pinupuri, sinasamba, pinupuri, sinasamba, kamangha-mangha, dakila
Biyaya mo'y sapat para sa akin. Pag-ibig mo'y wagas at hindi nagmamaliw. Ang kabutihan mo'y walang katulad. Dakila ka't tapat, magpakailanman, O Diyos. Walang katulad mo. Biyaya mo'y sapat, biyaya mo'y sapat para sa akin. Pag-ibig mo'y wagas at hindi nagmamaliw. Ang kabutihan mo'y walang katulad. Dakila ka't tapat, magpakailanman, O Diyos. Walang katulad mo. Ikaw, tanging ikaw ang aking Panginoon. Buong puso ko'y nabubuhay para sa'yo, Panginoon. Biyaya mo'y sapat, biyaya mo'y sapat para sa akin. Pag-ibig mo'y wagas at hindi nagmamaliw. Ang kabutihan mo'y walang katulad. Dakila ka't tapat, magpakailanman, O Diyos. Walang
sa Diyos. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Isisigaw sa buong mundo. Isisigaw sa buong mundo. Kadakilaan mo. Hira ka, Panginoon. Ikaw ang tunay na Diyos, wala kang katulad, Panginoon. Purihin ka ng iyong mga nilikha. Salamat, salamat sa iyong presensya. Purihin ka, Hallelujah, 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 Hallelujah. Salamat, salamat sa kalakasan, Panginoon. Salamat sa kagalingan naming Diyos. Salamat, salamat. Purihin ka, purihin ka. Oh, yes, oh God. Hallelujah. Sambahin ang ngalan mo. Sambahin ang ngalan mo, Panginoon. Oh, thank you, Jesus. Salamat, O Diyos. Salamat, Panginoon. Salamat, Panginoon. Thank you for your presence, Lord. For your presence, God. We thank you, Lord. Yes, Lord Jesus. Oh, yes, Lord Jesus. Oh, thank you, Lord. Oh, thank you. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Yes, Lord. Panginoon, maraming salamat sa gabi pong ito. Lord, maraming salamat sa lakas na binibigay mo sa amin sa araw-araw, Panginoon. Katulad ng aming binasa kanina, O Diyos, kami, O Diyos, ay magpupuri sa iyo. Sapagkat binibigyan mo kami ng lakas, Panginoon, upang magpuri, upang sumamba sa iyo, Panginoon. Lord, muli, sa mga oras na ito, O Diyos, inaalay namin aming mga pasasalamat, aming mga pagsamba para sa iyo, O Diyos. Dahil tunay nga na kami, O Diyos, ay mahal mo, O Diyos. Kaya kami, O Diyos, ay nakakapagmahal dahil ikaw ang unang nagmahal sa amin, O Diyos. Lord, kaya kami umaawit ngayon, kaya kami, O Diyos, naglilingkod sa iyo dahil minahal mo kami, O Diyos.
Hindi lang dahil meron kang pagpapala sa amin. Hindi lang dahil, Panginoon, marami kaming natatanggap para sa iyo. Natatanggap mula sa iyo, Panginoon. Lord, kami ay narito, sumasamba, umaawit, naglilingkod sa iyo, Panginoon, dahil mahal ka namin, O Diyos. Oh, yes, Lord. Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba ka? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Sabihin natin sa ating Panginoon. Bakit nga ba? Bakit nga ba pinupuri kita? O bakit nga ba? Bakit nga ba sinasamba ka? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Nais kong ibigin ka, hindi dahil sa pagpapala. Nais kong ibigin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong ibigin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, kailan pa man. Muli pa ulitin po natin, bakit nga ba? Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasama ka? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Nais kong ibigin ka, hindi dahil sa pagpapala. Nais kong ibigin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong ibigin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, kailan pa man. Muli pa nais ko haranahin mo ang Diyos sa gabi pong ito. Nais kong ibigin ka, hindi dahil sa pagpapala. Nais kong ibigin
ibigin ka, hindi dahil sa himala. Nais ko ibigin ka dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, kailan pa man. Mahal kita, O Diyos, kailan pa man. Mahal kita, O Diyos, kailan pa man. Yes, Jesus. Thank you, Lord God. Panginoon, maraming salamat sa gabi pong ito. Na muli, alam namin ang iyong presensya ay nasa aming kalagitnaan sa gabi pong ito, Lord God. Lord, patuloy mo kaming balutin, patuloy mo kaming yakapin, Panginoon, ng iyong pagmamahal. The love that conquers all, Panginoon. Ang pag-ibig na wagas, walang katulad, Panginoon, na nanggagaling sa iyo, Diyos. And Lord God, gamitin mo ang bawat isa sa amin na ipahayag to spread the love na nanggagaling sa iyo, Panginoon, sa mga tao, Diyos, na nasa paligid namin. Maging sa tahanan na ito, sa simbahan na ito, Panginoon, ay manguna, mapuno, Panginoon, ng iyong pag-ibig. Maraming salamat, O Diyos. Tunay nga, kami ay nagmamahal, kami ay marunong magmahal. Dahil Ikaw, O Diyos, ang unang nagmahal sa bawat isa sa amin, Panginoon. Maraming salamat, O Diyos. Muli, hindi kami magsasawang umawit. Hindi kami magsasawang magpuri sa iyong pangalan, Panginoon. Dahil, Panginoon, mahal ka namin, O Diyos. We thank you, Jesus, for tonight. Maraming salamat sa gabi pong ito. Muli, sa iyo ang lahat ng papuri. Sa iyo ang pinakamataas na pagsamba. Pinakamataas na papuri, Panginoon, ay para sa iyo lamang, O Diyos. Purihin ka, purihin ka. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, lahat po ng anak ng Diyos, magsabi ng Amen and Amen and Amen. Amen. Maraming salamat po sa bawat isa. At patuloy tayong magpasalamat sa Diyos sa lahat po ng ginagawa niya sa ating buhay. Sa lakas, 'di ba? Sa pagkising natin, may hangin tayong nalalanghap. So, patuloy tayong magpapasalamat sa ating Diyos, hindi lang Monday, dapat everyday na ating buhay. Amen? So, muli po tayong magkita-kita sa Wednesday para po sa ating midweek service, and then sa umaga po, ating morning devotion. Ayan. So, patuloy tayong makinig, patuloy tayong kumain ng salita ng Panginoon dahil diyan po tayo lalakas spiritually. Amen? So, maraming salamat po at maligayang Pasko sa bawat isa po sa atin, and God bless each and every one of us. Amen.
Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang manlilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking pagli